Samantala, Idol, mahinang supply naman po ng tubig sa ilang bahagi ng Binmalay, Pangasinan. Muling tinalakay po sa Sangguniang Bayan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Muling tinalakay sa Sangguniang Bayan ng Binmalay ang usapin sa mahina, minsay marumi at minsang pagkaantala ng supply ng tubig sa ilang bahagi ng bayan matapos ng kabilaang reklamo ng ilang consumer. Sa ikalawang pagkakataon, pinagharap ng nakatokang komite ang kinatawan mula sa Pamana Water at ilang residente upang direktang idulog ang problema at marinig ang solusyon sa naturang issue. Isa sa mga dumalong residente, si Alan Aquino mula sa Barangay Lumboy, na umano'y napupuyat sa kakaimbak ng tubig dahil alas 12 hanggang alas 3 ng madaling araw lamang nagkakaroon ng supply sa kanilang lugar. Bali, ang concern ko ma'am kasi is yung supply ng tubig. Kasi ang nangyayari, actually, yung supply nila masyadong mahina. Minsan, nagpupuyat na lang kami para makapag-igib ng tubig. Which is, pagka nagkaroon ng tubig, around 12 midnight hanggang 3 a.m. Ganun lang yung supply na dumarating sa amin. So, ang nangyayari, nagpupuyat kami. Ayon naman sa kinatawan ng Pamana Water, patuloy ang pagtatayo ng mga pumping station sa iba't ibang bahagi ng bayan, partikular sa Barangay Lumboy, na inaasahang magiging operational na sa buwan ng Hulyo. Bukod pa rito, nanindigan ang tanggapan sa pagbibigay ng magandang serbisyo sa mga consumer mula sa mga sinasagampay playing, replacement ng lumang linya at pagbisita sa mga apektadong lugar upang 100% umano na makapagbigay ng sapat na supply sa buong 33 barangay sa bayan. Pamana Water Corporation po is still dedicated po para magbigay ng magandang supply sa 23 barangay po itong bayan po na Binmalay. Hindi naman po tumitigil po yung Pamana para maghanap pa ng additional source po. Then i-improve din po yung mga pipe natin na undersize. Samantala, sa pahayag ni Mayor Pedro Merera III, pwedeng gamitin ang mga violation ng naturang water service providers sa nilagdaang joint venture sakaling hindi maayos ang mga reklamo. Pwede natin yan. Magiging basihan natin yan. Marami tayong basihan dyan na nakikita ko. Kaya lang, sa ngayon, inaano ko muna sila para at least gawin nila yung dapat. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.